guys, ang kapal ng bulaklak na oh. Look. Yan. Kapal. Parang nasa Japan lang oh. Ang ganda-ganda niya oh. Yan. Super. Ano niya? Kapal dito. Sayang yung sa unahan o ng lakas na. Ito yung ano niya, para siyang light pink. Ang ganda. Ang kapal ang bulaklak. Sakura sa aming park. Super tagal ko na hindi nakapunta. Yan o. Look. Mga bulaklak na to guys. Para siyang lantern. Yan. Super daming ganitong bulaklak dito sa amin sa park. Yan. Ang dami. Ang dami niyang bulaklak. Ang tagal na din namin hindi nakapunta dito sa busy kasi nung wala akong work lagi ang tambayan namin ni Daniel dito sa park. Yan may kalapate ang ganda ng sakura dito sa park. Ang dami na niyang ano yan, yan puro ano siya, bukod na yung flower niya. Ang dami oh guys, ang ganda sa mata. Super tagal kong hindi nagpunta dito. Yan, ang ganda ng bulaklak oh. Yan dito sa mababa guys oh, look. Ang ganda sa mata ng kulay ng dahon ng puno oh, look. Ang ganda. Ang linis ng park dito sa amin. Yan. Ang ganda ng mga puno. Tapos pwede kang maglakad-lakad. Tapos napaka-safe pa dito kasi bawat gilid ng park may mga CCTV. Kaya yan, ang daming bunga. Ang daming bunga ng atyensa oh. Hindi naman nila to kinukuha, pinapakain lang nila sa ibon. Yun oh, ang daming bunga. Yung mga dilaw oh. Super daming bunga. Yan. Hindi ko alam ang naman tawag nito sa Chinese. Labas tayo ng village. Hindi tayo maglakad-lakad sa kalsada para maarawan tayo. Nilaglag na pala yung mga sakura dito oh. Katagal-tagal ko nang hindi naglakad-lakad dito. Yan, nagbubulaklak na yung ano. Nag-i-start na po guys na mamulaklak yung may fruits. Ito yung dating binidyo ko sa inyo na ano. Ang dami ng ibon, dami ng bulaklak ko. Yung kulay red na yung bulaklak ko. Sakura. Ang ganda ng weather. Hindi nila kinukuha yung bayabas dito. Kinakain lang ng ibon. Ang daming bunga. Yan oh. Nahuhulog lang. Ganda niya oh. Dito lang siya nakalagay sa labas. Nalimutan ko na kung anong tawag dito guys. Sa aming yan, basketballan dito sa aming village. Tapos pwede ding mag-skateboard dito guys. Yan, ang lawak ng pwedeng mag-skateboard yan oh. Yan, pwede dito mag-skateboard.
Tapos dito yung aming basketball court. Yan, pag malaki na si Daniel, pwede siya mag-invite ng kanyang mga friends. Yan o. Basketball court. Yan, ang daming bulaklak ng rose. Tinalian yan nila o. Nagbo-bloom na siya. Ganito dito sa park namin yan. Di pa sila nakakalinis dito. Pero doon nakawalis na sila. Yan, may laruan ng mga bata. Pwede kang mag-exercise. Tapos madaming mga puno. And so relaxing. Dito mag-slide. May slide. Pwede mag-slide dito yung mga bata.